Nakasungkit ng higit 200 medalya ang Pilipinas sa katatapos na 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia. Isa sa mga nag-ambag dito ang siklistang si Ronald na tubong Villasis, Pangasinan. Nakasungkit siya ng 2 bronze medal sa road cycling event. Resolution number 391-2023, congratulating Mr. Ronald Nasuelo Oranza of San Nicolas, Villasis, Pangasinan for winning the Philippine cycling team's 2 bronze medals of the 32nd Southeast Asian Games in Cambodia. Nakamit ko po itong 2 bronze medal na inalay ko po sa ating bayan at sa lalawigan ng Pangasinan. Anya, hindi naging madali ang kanyang pag-iensayo lalo na't sapat lang ang natatanggap nitong benepisyo. Sa amin po kasi mga atleta, sir, kulang na kulang po talaga. Kamakailan lang, pinarangalan siya ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan sa bisa ng Provincial Resolution number 391 Series of 2023. It is appropriate and fitting for the province of Pangasinan through the Sangguniang Panlalawigan to give due recognition and commendation to Mr. Oranza for bringing honor and prestige to his fellow Pangasinenses, especially to his fellow cyclists. Sa ngayon, naghahanda na si Ronald sa pagsali sa Asian Cycling Championship na gaganapin sa 11 hanggang 12 ng Hunyo sa bansang Thailand ngayong taon. Bukod kay Ronald, binigyang pagkilala rin ang ilan pang mga Pangasinense na nagpakitang gilas sa SEA Games, gaya ni Jeric RC na silver medalist sa anyo at si Christian Perez na gold medalist sa basketball. Lenat Iris Paed para sa Luzon Headlines.